Hello mga ka-Mars. Ayan, another video na naman po tayo. Pero, of course, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, please do subscribe in my channel. Ayan, pakipindot nyo na lang po yung red button dyan sa baba. And of course, pakiclick na rin po ang bell button para naman ikaw ay updated sa aking mga bagong videos na i-upload. Okay, so, ang bago kong video ngayon is, of course, isang pagkain, no, na tsak, swak sa budget, lalo na tayo po ngayon ay nakakulong, no, sa ating kanya-kanyang mga bahay. No? So, samahan nyo ko na magluto ng isang masarap na pagkain na kung saan ito ay pasok sa budget nating lahat. Okay, so the video will start now. So, narito po ang mga ingredients para sa ating menu ngayon na tortang sardinas. Of course, meron tayong dalawang piraso ng sardinas. Meron din po tayong flour. Siyempre, para dumikit mamaya pag pinirito. Meron din po tayong, of course, bawang. Meron din po tayong, siyempre, sibuyas. Meron din po tayong pepper. And of course, dalawang itlog. Ayan. So, yan po yung mga ingredients natin para sa ating tortang sardinas. Ayan. So, babatiin lang po natin siya. Ayan, bati-bati lang po tayo, mga kababayan. Ayan. Tapos, nalagyan natin ng 2 tablespoon ng flour. Ayan. Para saan yung flour? Para mamaya, pag pinilito natin, mabikit. Ay, parang ang dami. Ayan, kailangan ano, turog-turog yung ano. Ayan, nagiging-sticky na siya guys. Ayan. So, syempre lalagay natin yung kanilang ginisa na bawang at sibuyas. Ayan, kaya natin ginisa siya kasi para mas malasa. Para mas malasa yung, ano, yung bawang at sibuyas. Ayan. Okay, syempre ang seasoning, ang salt. Syempre nandiyan din ang pepper.
Okay, syempre, ang main ingredient, yung sardinas. Now, pwede nyo po siyang, pwedeng gawin na isama yung sabaw niya, or kung medyo inartik-artik ka, pwede rin hindi mo isama yung sabaw. Ako kasi mas gusto ko ilagay yung sabaw. Ayan, dudurugin nyo lang siya. Matikas. Ngayon guys, pwede nyo rin lagyan ng onion leaves. Nasa inyo yan. Kasi hindi kasi ako kumakain nun, kaya hindi ako naglalagay ng ganun. Medyo maarte po ako sa gulay. Charot! Ayan guys, medyo may nakikita ko po mga flour. Dapat turugin mo maigi yung mga flour niya. Okay, so ayan na po. So tuturugin pa natin siya. So after yan, i-fry na po natin siya.